ating mga paa na gagamitin natin para sa ating mesa, no? Ito po ang sukat po nito ay 67 centimeters. Ang ating pong mesa ay 75 centimeters, pero ito po ay kakabit natin dito sa ilalim. So madadagdagan ng 67 centimeters plus 5, 72 centimeters na po yun, ano? Ang magbubuo po ng 75 centimeters dito ay ang ilalagay po nating plyboard dito sa taas at dito sa baba. Ang ating pong plyboard ay nasukat noon ay 1.5 centimeters. So times 2, it is 3 centimeters at plus 72 centimeters. Yan po ay bumubuo ng 75 na taas ng ating mesa, okay? Gagawin po natin dito ay ito po ay ipa-pattern na natin. Ang ibig ko pong sabihin, ito ay susundan na natin ito. Yan. Napaka-importante po na ito ay huwag nating kalilimutan. Dapat yan, naka-pattern dyan. Para pagka pinaghiwalay natin siya, isa sa kaliwa, isa sa kanan, sakto siya, hindi siya... Kasi halimbawa, pagka ang nangyari, yung isang paa mo, di mo pinattern na ganyan, hindi mo binakat. Parang magkahiwalay mo siyang ginawa. Kung yung isa ay medyo pa ganun, tapos yung isa ay medyo pa ganyan, may hirapan kang maglagay ng plywood. Pero pagka parehas sila ng pattern, kahit medyo tabingin siya, halimbawa, natabingin na yung pagkaka-welding, parehas sila ng pattern, halimbawa ito, malalagyan mo siya dito ng plywood na pantay. Diba? Kaysa yung iba pagkaka-welding mo nito, hindi mo pinattern, hihirapan kang ilapat yung plywood. Atin naman pong ikakat ngayon ay 6 na pirasong 73 centimeters. Kaya po naging 73 dahil ang lapad po ng ating mesa ay gagawin nating 80.
Estamos botando masa plástica.